Vitamins ako. Ikaw, ay, nakakaba. Kaso ano? Mali ako sa loob. Kaya sabi niya, ay, kagalo, kadali. Ay, thank you sa sponsor. Blooming ka na naman. Sa Derby mo din. Hindi mas blooming mo. Oh, syempre. Gusto ko talaga matalihan. Mabot doon yun. Ganyan ang kagata na ano. Ganyan ang gudya ka eh. Oh my God, sana. Allergic ka sa mga ganon. Charot. Tapos, ganyan ang gudya ka eh. Pero kami yung nagbabaw. Nag-isis ka! Nag-isis ka! Dapat yung bracket mo. Bracket. Oo. Sayaw-sayaw ako. Oo. Madabidyo ka. Sayaw-sayaw. Yay. May kulang pala sa puro ba ako pala? May edit ako sa mga ano ha. Akala ko kudan lang talaga kami. Kaburing pala ni Rubiman. Oo. Kising-kising lang. Punta kapot-kaputan mo lang kudan. Ano kita? Maginunta ka. Hindi ka putan mo. Kaputan niya. Pero gusto pa. Hanggang dito. Sabi ko, pag kinasal na kita, may sincero na may mo yun. Sabi ko, ayaw na pag ano, hindi naman ako, legal age naman ako, hindi mo na pag-intindi yun. Sabi, pag kinasal na kita, pwede ko naman mahimok sa imo yung tero. Dili kasi, ano sa kaniya ba, nag-ano pa ba, diri ko, unang araw, sa edad niya na kada, diri ko na, ano ba pero, dapat kasi, kung halimbawa nag-ano pa sa kaniya, syempre, ano siya, ibang lahi, liberated siya, o liberated siya, pero diri ko na siya, ni-expect ko na, ano, kay, baski nga ni doon mo, nag-critique siya, public na baga ako sa nasoon, parang normal sa kanila yung ano, niya, na ano ko na, normal lang pala yun, Wala ka, pagsasalaan. na ano, Natatamo na ng ha? ang sabi sa kaya mga Maski diri container maski galon sa mga 6 liters na yan. mga kami pa dito. Hi, Zai. So, you're out and fine. Ang may progress ka, may turunod pa ang pila. Pati ba yung mga ano, Na-infection ka? lili kami. Ha? Lili, karabay kita. Lili, giho! Karabay kita. Laki, lili. Lili! Si Maki! Si Mark, di man Lili yun. Lili yun. Ano mo dyan? Siguro nandun na tiyo. Sila niyo gabito, sila jambi. Lando! Si Mark! Si Dipong Tashirin. Oo! Nagalabog. Oo. Ay, si May Pasko! Ay,
Pesa ni Maki. Wala. Pesa talaga. Instructor. Mas yung nagtutok do. Maluya ka mag-aki. Maluya.